Good morning, Philip. Good morning. Morning mga ka-everything. Nandito tayo sa bedroom number 2. Okay. May konting ulan-ulan kanina. But anyway, so we're here. Hi. Hello. Hello. Hi. I love you. Good morning, everything. Say good morning to everything. Everything family. Anyway. So, we're here sa taas. Anuhin natin yung box. So, ngayon, paano ba? So, ngayon, itong box, nakukitan ako nito. Kasi sobrang nosy, ano? Just, I love you, no? I love you, baby boy. Mama's boy. Yesterday, he was missing. Itong box, kasi meron na siyang laman. Ang bigat. So, ngayon, kukunin ko yung laman. Hala, somebody. Kaya pala, we cannot find him. He was inside the box. So, yung damit, may buhok. Kaya pala, we cannot find him. He's in the box. Look, ang daming buhok. So, ngayon, laba-laba time. Ito labahan. Hala, dito talaga siya galing, guys, kasi mainit. Mainit. You cannot, pagkagahin nyo, hindi mo limpatakan, ha? Dalawa lang yung inanuhan niya. So, ngayon may mga buhok. Ay, naku! Dito ka pala, kaya pala hindi kita makikita kahit saan-saan. I love you so much, ba? Oh, makiri naman. Ana, ganito na lang. Ganito na lang yung gagawin ko. Hello. Kasi kukunin ko naman to siya. And then, ganito. And then, baliktad lang siya. Itip lang natin yan dyan, guys. Kargahin natin ito, guys, papuntang baba. Sumakit dito yung mga, ngayon pa sumakit yung ginawa namin sa isang bahay, karga-karga. Ngayon pa talaga naapektuhan yung katawan ko dito. Sobrang cute. Look at that. He just let me, look. He just let me. This is how cute he is. This is how cute he is. This is how cute he is. He just let me. Mama's boy. Mama's little bug. Magkabuhok-buhok na naman si mama. Eh. Say good morning to everyone. Say good morning.
Luciferase is an idea because they want to make sure that you're vaccinated. They don't trust medical records. They don't trust you saving successful transfection, a successful gene modification. Mga damit, right, shit. So, ito yung mga damit na, yun. Puro ito sa mama ko. May nakahali, may ano siya, nilagay ko sa mga ganitong bag kasi, para hindi maghalo-halo kasi ang dami. Yung kapatid ko na babae, dalawa sila. So, hinati-hati ko yung damit ko. And then, may mga tinira ako dito. May mga damit na para kay papa lang talaga. At saka yung mga jeans. At itong sapatos, mga ganito, mga hindi ko pa ito nasuot. Dalawa sila, dalawa. And iba-iba color. Ito at saka blue. Look, blue. So, sila na dalawa kapatid ko mag-ano kung alin yung para sa kanila. And pinangalanan ko para, okay. Sulatan natin, mama. Para sure na hindi mapunta sa iba. Kung anuhin lang, oh my god. Yan, puno agad, oh. Damit lang. Nilagay sa mga bag. And then, meron pa tayong mga... Ito, maganda. Yung kay Bianan. Ang lalaki nito ba? Hindi ito magkasya kay mama. Malaki. Hindi ito magkasya sa kanya. Mga shirts. Kasi hindi si Tami mahilig mag-shirts. Pero, alam nyo ba? Ang daming shirts. At saka ang liliit. Maliliit kasi binili niya yun yung maliit pa yung ano niya. Hydrogel, you can go, I'm sorry, you can look on YouTube, look at Profuse. So hydrogel is nanotechnology, microscopic little robots, and these little robots assemble and make different things. The ability to connect with artificial intelligence. So this means that a human with some other smart device, and once
So, ngayon guys, yung mga box pala na may yung ibigay ko, mas lalo siyang mapuno kapag hindi ko siya kunin ko na lang siya sa box and then ilagay sa styrofoam. Now, it's not in the styrofoam, a bubble wrap para hindi siya mabiyak. Yun, andun pa siya. Kunin ko na lang siya sa mga box. I-bubble wrap ko na lang ito guys. Kunin ito siya, pwede na ito kasi flat naman siya. Na ng hapon, hindi ako nakapag-vlog pagkatapos ng pag-impake ko kasi naglalaro ako. Anyway, si Tami hindi okay pakiramdam. Wala naman siyang fever. Wala siyang fever. Hindi lang okay. Andun siya natutulog pa lang. I think if apikto yan sa ipin niya. Ganun. Look. Puno na. Nilagay ko sa mga cellophane. Yung sa kapatid kong mga babae. Kay mama, kay papa, mostly. Yun, sa mga babae. At sa mama at papa ko. Sa mga lalaki naman, mag-isip ako kung anong ibigay ko. And pinangalanan ko na lahat. And yun, may bibilhin pa akong gusto kong magpadala ng chocolates, ganun, para ma-happy naman yung mga pamangkin ko. Roxy, come. Come, you first. Come right here. Okay, let me brush your hair. You have dunk over here. Come here. Okay. Namatay yung camera guys. Nag-ano ako. Kinakat ko lang yung mga extra yung dapat ikat sa mukha nila. And ngayon, it's time to wipe my lip. Upo agad, Misty. Ay, good girl man na ni Mama. Kamay, Miss. Nakaupo man na agad. Kita niyo si Misty guys. Upo agad. Good girl man na. Yes. Mama's baby. Yeah. Who's a good girl? Who's a good girl? Yes, you are. This is a good girl. Yeah. What's your next? Kailangan like, kasi hindi ma-shower. Hindi ma-shower, ladies. Magdali siya po sa isang guys. Magdali siya po. Magdali sa mga yung spray. Pero kailangan linisin skin. Linis yung skin. Oo. Kailangan linisin. Saka mata, kailangan linisin. Yash. Okay, kasi. Yash, ito. So, okay. Okay. Yung mga linisin po ko. Okay, linisin. Okay, linisin. Roxy, stop. Okay. Linisin. Roxy. Okay, Roxy, this, okay? No, check, okay? What is that? Isn't it so? We need to wipe it. Okay. Okay. So, we need. Mahirap, kasi mahirap. Kasi siya yung balik ako sa isa. Okay, Roxy, nasa Roxy na. Ako sa ayan. Kaya ako siya mga Hirap, ako masih. Ako masih, no? Okay, next skin. Next is Roxy. Next is Roxy. Next is Roxy. In the shower. Okay. Okay. Yan na. Ito yung shampoo na. Shampoo spray for this. Of course, Roxy is here. Snip. Okay. Brushing. Good girl, yes. Good girl, Monkey. Good girl, Monkey. Good girl, Monkey. Okay, shake. Okay, shake. She's okay.
Almost 6 o'clock na guys. 5:30 pa pala. Tulog pa si Tami. Hindi ko alam. Tanungin natin ko. Iyon natin itong light dito. Ang dilim na. Itong araw ba is boring. Sobrang quiet. How do you feel? Worse? This is not a great day, so. You feeling like feverish? You're not hot, but you get naked. It's hot. You know you cannot just keep going to sleep because you eat first, okay? It's 5 something, 5:30. I-off natin itong mga light kasi sa labas lang may light. But anyway guys, mamaya na din ako kakain. Iwan ko. Yung kakainin namin is leftover. Yun, meron na tayong adobo, meron tayong salmon, meron tayong walang gana ngayong araw. Hi guys, finally lumabas si Mr. kanina. Kumain lang kami. And thankfully na lumabas siya sa kwarto. Yun. Hindi pa rin siya yung pakiramdam. So yun. Matulog lang kami guys. And yun. So yun, hindi pa rin okay. Manahihilo pa rin siya. Masakit pa daw yung ipin niya. Pero kahapon sobrang sakit na dumadaging-ding dito sa tainga daw. At saka delikado yun. So kaya uminom siya ng, hindi uminom, nilagyan niya ng mga kahit anik-anik. Yung binili niya at saka yung iniinom namin nilagyan niya. So yun, para yun pang infection. And yun, hindi okay pakiramdam niya. So ngayon, hindi na masyado daw na na dito sa tainga, hindi na masakit sa tainga. So ngayon, nahihilo pa siya pero masakit pa rin yung ipin. Pero hindi katulad kahapon. Tulog lang kami and wala akong nagawa talaga whole day. Well, actually, nakapag tayo ng impake pero hindi pa tapos. Kailangan pa yung dagdagan. Tsaka yung idagdag ko is yung parang masayahan naman sila. Anyway, I'm gonna end the vlog. End ko na tong vlog. Meron pa pala akong tupiin, guys. Ay, guys, every time mag-cough ako, guys, masakit dito sa gilid. I think dahilan nito is yung pag-carry ko ng mga mabibigat na gamit. And then when I put it down, it hurts my back. So, I think ito yun siya. Ito yung epekto. Oh, ito yun pala yung ni sister-in-law. Yung gamit niya, ito siya. Nilagay ko lang yung mga perfume dito. And ito yung picture ni Tami nung bata pa siya. Yun yung pinakaunang pusa niya na kinuha niya sa tabing kalsada. So yun siya, si Lucky. So bata pa siya, buti na lang daw pinayagan siya ng ina niya. So yun, naging risk. Ito yung pinakauna niyang pusa. Batang bata pa talaga siya, no? Iba pa talaga yung look niya, no? But anyway, thank you guys. I will see you guys tomorrow. Tumubo na talaga yung buhok ko. Yun, tumubo na siya. Yun, good night. I will see you guys tomorrow. And